Wow! So ito ang inabot na second PMS natin. There you go. Kung merong R1250GS, merong R1250R. Hola, hola, hola! Olan, motoristas! It's another rainy motovlog. Tingnan nyo ang kalangitan. Although merong mga parts na bukas, no? Mukhang maaliwalas. Pero sa pinanggalingan ko sa Los Baños, grabe yung ulan. Basang-basa, pati gloves natin. Anyway, kumusta kayo? Como estas motoristas? Dito tayo sa Calamba, Laguna ngayon. Again, galing tayo ng Los Baños, Laguna. Today is another PMS, periodic maintenance service, an Evader ng BMW G310GS natin. And I think this is also the best timing or best time to do a review. So yes, marami naghihintay na actually ng review ni Vader, diba? Siyempre mas gusto natin, mas matagal natin gamitin para mas extensive yung review natin. Kasi yung iba hindi mo naman makikita or mapapansin with very few kilometers lang. So saan ba ang punta natin ngayon? Saan ba tayo magpapa-PMS kay Vader? Papunta tayo ng Motor Ace BMW sa Daang Hari sa Alabang. So syempre service road ulit tayo. O tayo sa National Road dahil hindi nga expressway legal si Vader. Okay lang yan, tiis-tiis muna tayo ngayon. Ay nako, traffic pa naman. So ito, at least makikita nyo na to how it fares sa traffic, no? So alam nyo naman pag nagre-review tayo ng bike, ginagawa natin systematic. Ang sistema natin ay diretso tayo sa pros and cons. So ano yung mga nagustuhan ko sa kanya or I think are the advantages. Yes. Wow! Okay, the thing are the advantages of this bike and disadvantages or siguro stuff that I think could be better or needs improvement or basically mga hindi ko nagustuhan. Okay, before we head there, konting backstory lang. Itong G310GS na to, nung nilaunch to, medyo na-excite ako, no? Na-excite kasi nga yung 1250 or 1200 that time masyadong mabigat sa bulsa para sa mga ordinaryong tao tulad ko, no? Kaya sabi ko medyo mabigat and kaya nung nilabas to, itong Baby GS, they call it Baby GS, na-excite ako, sabi ko mukhang promising lalo na doon sa mga gusto palang magsimula mag-adventure bike. Tapos, to be brutally honest, nung nalaman ko na this is not made in Germany, gaya ng mga karamihan ng mga BMW bikes, medyo na nalungkot ng konti, no? Parang medyo napaisip ako ng konti, nag-hesitate ako, no? Kasi nga although yung partner niya kasi although it's made in India, no? Kasi may partner sila ng TVS. If you're familiar with TVS, isa ring brand ng motorcycle yan. Nag-partner sila BMW and TVS sa India nga, and they produce this, the G310GS. Kung familiar kayo sa Apache RR310, yun, kapatid niya sa TVS. Anyway, so yun nga, so medyo nag-hesitate nga ako, sabi ko parang teka ha, medyo naging reluctant ako, medyo naging napaisip ako kung in terms of quality, no, at par kaya sa BMW quality. Pero again, ulitin ko, yung TVS hindi rin naman siya pipitsugin, no, malaking brand din to sa India. Still, parang medyo nag-alangan pa rin ako. Now, so nung dumating yung time na nagkaroon kami ng test ride, no? Nag-invite si BMW ng media or basically motovloggers at that time. Kasama natin yung mga top motovloggers. Ni-review natin to. Punta tayo ng Rizal province. Nag-offroading ng konti and ginamit namin to sa Marilake. So, I got to experience I got to ride it. Doon na bago yung isip ko. Later, babanggitin ko rin kung bakit. So, fast forward, ito na ang gamit natin ngayon. So marami nagtatanong, Sir JT, bakit di pa yung expressway legal yung kinuha mo, etc. And magkano ba yan? Okay, so abangan nyo lang yung sagot mamaya. So alam nyo na yung story, nakuha ko to noong February 2020 this year. And then, and ngayon is December. So basically 11 months ko na siya nagamit, no? Or mahigit 10 months. Okay. Sige, dito tayo. Bumaybay muna tayo, dahan-dahan. By the way, as much as possible, huwag kayong dadaan dito sa right side. Maraming mga posibleng makapuncture sa gulong nyo dito. Pero dahil, actually, malilate tayo. Kaya medyo desperate measures. Sa kabilang part naman kasi, laging may kasalubong. So, ayaw natin mag-counterflow. Okay, habang traffic tayo, tuloy. Now, let's proceed naman to the pros or the advantages, in my opinion, or the things that I liked about Vader, the G310GS. Number one, actually, this first pro na sasabihin ko is also the biggest in my opinion, no? This is the biggest factor kung bakit siya kinuha ko. It is in combination of 3 advantages or pros as well. So yung tatlong to individually, they are not advantages on each and every kind of bike or type of bike. Kaya sinabi ko na their combination led to this one big advantage, which is
Number one, riding comfort. Yes, that's the biggest factor. And ano yung contributors nito? First, its weight. Its weight is around 175 kilos, no? So 175 kilos, kung isipin mo, parang average siya, no? Medyo mabigat na rin for a 300cc bike. Pero kung dala mo na siya, magaang siya. It's lighter than what it says on paper. So actually, si Duke nga na 160, around 160 kilograms eh. Parang mas mabigat pang dalhin dito. And I'm not just talking about pag pinaandar mo na, di ba? Kasi mostly naman kahit mabibigat ng motor, kahit nga yung GS na 250 kilos halos, pag pinaandar mo na, ang gaan-gaan dalhin. I'm talking about kahit naka-side stand siya, from side stand, kahit nakatigil ka, kaya mo siyang i-wrestle. Kumbaga kapag medyo napapalin na siya, let's say out of balance ka, kaya mong bawiin ang paa mo. Para sa akin, ganun siya kagaan dalhin. And lalong-lalo na kapag nandito na, tumatakbo na. So, it's very nimble, no? Napakadali. Very evident yan, yung bentahe niya, lalo na sa mga long rides. Kasi lalo na pag tigil ka ng tigil, park ka ng park, singit ka ng singit kung saan saan, mas madali siyang dalhin. Yung bigger bikes kasi, aatras ka lang, minsan kailangan ka pang tulungan, diba? Ito, mas madali, no? And dahil nga sa, mamaya discuss ko rin yung seat height niya, dahil medyo mataas siya, no? Generally, it's a tall bike. Kasi nga, it's a dual sport bike. Tiad ako, no? I'm a 5'6" and tiad ako. Pero dahil nga it's lighter, mas madali siyang i-manage. Kayang bumawi kahit nakatiad. Okay, so yun, weight. Kaya ako sinabi na individually, hindi naman siya necessarily bentahe sa lahat ng klase ng bikes. Kasi merong mga mas okay na mas mabigat, diba? Sabihin na natin example, yung mga sports bike or naked na big displacement. Kailangan mabibigat yan para stable on high speeds. Hindi pwedeng kasing gaan ito yun. Dili pa rin yun. Lalo na pag ma-high speed ka sa expressway ka or kahit basta mabilis yung takbo mo, mas stable yung mas mabibigat. Okay, so anyway, so that's the first weight. Second is riding position. Riding position, I love it. Upright siya and it's very relaxed. What do I mean? Meron kasing mga matataas yung handlebars. Sure, upright ka. Pero yung foot pegs niya, medyo nasa bandang likod. So sporty yung baba. May mga ganung motor and although upright yung riding position mo, yung legs mo hindi relaxed. Ito, tingnan mo yung legs ko. Ito yung legs, very relaxed din. So overall, yung riding position is para sa akin, one of the best. Nag-Bicol nga kami noon, nag-long ride kami. Marami na kaming long rides. Sobrang komportable niya. Yung sa Duke kasi dati, sumakit yung wrist ko eh. No? Although sa NMAX naman, naka-NMAX ako before. Nabanggit ko na to sa ibang vlogs. Yun, talagang very relaxed yun. Yun ang masasabi kong relaxed riding position. Para ka lang nakaupo sa, sabi nga nila, para ka nakaupo sa sofa. Pero nung gumamit na kasi ako ng manual clutch, no, nung may tangke sa harap, hinahanap-hanap ko yung iniipit ng ng legs ko. Gusto ko yung iniipit ko. Parang kabayo talaga as opposed to dun sa nakaupo lang, para nakapatong ka lang. Anyway, so yun nga, riding position, it's very upright and relaxed. Letter C, yung pangatlo dun sa sinasabi kong factor na nag-contribute sa riding comfort is the suspension. So, although in general, no guys, sabihin ko na right beforehand, in general, masyadong malambot yung suspension nito. Kasi nga, it's a dual sport bike. Pero may mga dual sports bike kasi na mga adventure bikes na hindi ganito ka-soft yung suspension. Suspension travel niya guys is napakalaki. Suspension travel niya is 180mm. So, imagine mo, inverted fork, meron tong si Vader, and yun nga, 180mm. It's really soft. Pagdating sa mga lubak-lubak or kahit mga gulatan, no, nagugulat ka na lang biglang may butas yung kalsada or lubak na malalim, hindi ka worried, no? Ito yung sinasabi ko na meron kang kahit papaano peace of mind. Huwag lang talagang yung matindihan na tipong tataob ka na, di ba? Pero in general, let's say for example, mga ganyan lang, normally yan, pag naka-scooter ka, iiwasan mo na yan, di ba? Yun ang unang-una ko actually napansin dito, motoristas. Yung talagang suspension niya nung tinest ride namin, sobrang comfortable. Ang pinaka nagustuhan ko doon is kung dati, yan, iwas-iwas, diba? Kung dati, sobrang tutok ka sa kalsada, tutok ka, syempre, iwasan mo, baka may bumulaga sa'yo. Ngayon, mas relaxed ka. Kumbaga, kung mga lubak-lubak dyan, hindi ka worried, ganoon. So, yung extra peace of mind na yun, dahil maganda nga yung suspension niya, nakakatulong yun sa overall comfort. Okay? Yun. So, suspension is one of its strengths. Depende nga rin sa rider. Pero sa akin, bonus yon or plus yon. So yon, yung tatlong yon ang nagko-contribute to a very comfortable riding experience. So again, it's the weight,
riding position, and the suspension. So yun ang one of the biggest reasons kung bakit ito yung pinili ko na ipang Mindanao. Okay, next pro. So that's one, riding comfort. Number two, it's the ground clearance. Ground clearance nito, motoristas, is 220 millimeters. Mataas yun. Comparing dun sa panganay nila, no, na R1250 GS, yung flagship nila, pinakamalaking version ng adventure bike nila, ang ground clearance niya lang is 185 millimeters, no? It's a very big bike din naman kasi. So sa 220 millimeters na ground clearance, plus factor na naman yun, again, may peace of mind ka ulit na kahit saan ka, alam mo, gutter, kailangan mong lumukso doon or dumaan. May humps, meron kasi mga humps na talagang matataas, di ba? So hindi ka takot na sumayad, no? Kahit gulatan. Yun yung isa sa mga advantages in my opinion. Ground clearance na yun. Sabi mo na pati rin sa mga baha or anywhere, basta mga sa terrain na bumpy, mas maliit yung chance na sumayad ka. Yun. So ground clearance. Next is the design. Yung style niya, overall design. Again, subjective naman yan. I like its appearance. Gusto ko yung design niya. Siyempre, it's a baby GS. So, yan. So, hindi na naman kailangan explain yun. Anyway. Okay, now let's proceed to the cons or the stuff that I did not like or I think needs improvement. Alam niyo naman, pag nagre-review tayo ng bike, as much as possible, we try to be as brutally honest as possible. Okay, punta tayo sa cons. Actually, medyo nahirapan ako nung una na maghanap ng mga cons ito. Eventually, naipon ko na rin siya. Although karamihan nito is minor, pero they're still cons and worth mentioning. First and biggest cons that I've experienced here or that I've noticed kay Vader is yung gearing niya, probably the gearbox. Kapag nag-shift ka, medyo magaspang siya, no? It's not as parang decisive, parang may sumasabit, parang sumasabit pa siya, hindi mo alam kung na-shift mo na siya or hindi pa. Mayroong mga moments na ganon, no? And maikli lang din yung travel no, mga cambio niya sa gears. Ayan, kung pag nagsishift ka, nagda-downshift, kaya more often than not, yung neutral niya ang hirap hanapin, no? Kapag ganyan, pag sumabit ka, diretso agad segunda. Kasi nga, dahil medyo maliit yung spacing niya, diretso na agad. Anyway, that's my observation. Hindi ko lang alam kung lahat or baka yung unit ko lang, I don't know. Napansin ko na, yun nga, magaspang yung gearing niya. Although habang tumatagal naman, pag gamit mo na siya, makakalimutan mo na, masasanay ka din. Although yun nga, it's worth noting lang, nabanggit ko lang. So, kung merong pinakamalaki na gripe ko or di ko nagustuhan dito, it's yun, yung sa gearing. It's not as smooth and as decisive compared to sa ibang mga nasubukan ko na manual. Well, it's tolerable, no? But as I've said, nasanay na rin ako. So mamaya makikita nga lang ipapa-PMS natin. Tingnan natin kung ganun talaga siya. I'm not sure kung ganun din yung na-observe nung ibang mga owners ng G310 GS. Okay? So yun ang major na napansin ko na sa tingin ko it could have been better. Next, cons. Actually, yung mga sumunod, ano na lang eh, mga minor na lang. Overall, it's a solid bike. Mamaya, kita ko. Next cons is yung lights na sana. Headlight, tail light. Well, this is already nitpicking, no? I mean, well, yung mga luma naman talaga motor is halogen. Pero mas maganda sana kung naging LED na yung mga lights niya. Kasi pag sa gabi, lalo na, medyo nabibitin ako ng konti. I wished it was brighter pagdating sa, syempre ibang-iba naman na LED. Pag gabi, although ample naman yung lighting niya, hindi naman ako nahihirapan talaga. Pero naisip ko lang na mas maganda sana kung LED na siya. Okay, so again, nitpicking yon, yung bago models na nilabas nito sa India, lahat sila ay BS6 compliant na and LED na yung mga ilaw niya. Okay, next is yung busina. Yun. So napaka-cute, di ba? Hindi bagay doon sa itsura niya na machong-macho. Kasi pag nakita mo si Vader, talagang kita mo ang laking motor. It looks really intimidating, no? Almost intimidating. Tapos pag bumusina, ang cute. Marami namang ganito ang busina, no? Maliit. Pero siya parang medyo mahina. Compared dun sa, let's say, dun sa Duke 390 ko, ganun din naman yung busina niya. Maliit, pero mas malakas. Ito, maliit na siya, medyo mahina pa. Okay? Ano pa? Parang pinipilit ko na lang eh, no? Now next is not really a cons, siguro nitpicking na rin is again meron din downside yung suspension na masyadong malambot, lalo na sa mga curves, sa mga kurbada, dahil nga masyado siyang malambot, gumuguhit siya. So malaki ang laro ng suspension, kaya sabi ko nga it's soft. Kaya lang minsan kapag cornering, kapag medyo napapreno ka ng konti, syempre lulubog agad yung harap mo, makaka-apekto yun sa stability.
Yon. So nitpicking yon kasi hindi naman niya kasalanan. Kasi nga adventure bike siya, di ba? And isa pang minor naman na nitpicking na naman na cons for me, it's the seat height. Pero again, hindi naman niya kasalanan kasi nga mataas yung ground clearance niya. It's a dual sport bike. Pero sinama ko na rin siya kasi para lang malaman din ng mga gustong manood. Meron siyang seat height of 835 millimeters. Mataas yun, no? Pwede naman siyang i-adjust. Tulad niyan, kita nyo to. Yun o, adjusted siya. Pero hanggang kung saan lang. Now ako, kita nyo, tiptoe ako. Again, I'm 5'6" tall and tiad na tiad ako. So kung medyo newbie ka, yun, medyo mataas to. So baka mahirapan ka. So yun, seat height. So tiad na tiad ako. So sa mga regular Filipinos, mga regular heights, yun, tiad ka. Pero again, it's just a very small, it's the characteristic of the bike eh, di ba? Kung baga hindi naman niya kasalanan. Pero yun nga, it's worth noting. Okay? So yun, kung papansin nyo, yung cons, hindi masyado, no? Wala masyado. Basically, dahil, to be honest, nahihirapan ako maghanap ng mga cons sa kanya. Kasi, hindi kita binobola Vader, ha? Pero overall kasi, it's a solid package, eh. Okay, shoot lang kayo dyan. Malapad kasi ang aking handlebar. Another pro pala, sabi ko na marami akong makakalimutan, eh. Tingnan nyo yung, ano niya, yung angle niya. Hindi kong liko. So, pag mga, yung turning radius niya, maliit lang. Kaya mo mag-U-turn. Mas madaling mag-U-turn compared sa ibang bikes. Siguro it's worth noting na din, no? Kasi nga it's a single cylinder. Normal sa kanya na ma-vibrate. I mean, syempre compared sa 2-cylinder na engine. So hindi ko na siya binanggit, hindi ko na siya isinama sa cons kasi nga it's normal naman. It's normal sa mga single cylinder. Pero tolerable siya. Sure, coming from a 2-cylinder na motor, medyo mapapansin mo siya sa simula. Pero pag tagal, very tolerable na. Sobrang dagaan dalhin, guys. Sobrang dali. So pagdating naman sa power, sa mga curious, it has 34 horsepower. May not be a lot, pero it's very much enough para sa kanya. Since hindi naman siya geared towards speed eh, lalong lalo na top speed. That is very ample. Never pa naman akong nabitin sa kanya. Syempre, unless kung yung mga kasabay mo mga liter bikes, tumatakbo ng mga 140, 150 sa very clear road. Halimbawa sa Bicol, mayroong mga parts doon na kayang-kaya mong mag-straight na safe naman. Ito siguro okay na okay ka sa mga takbong 120, 140 siguro. Okay? So yun ang mga cons na napansin ko dito sa motor na to. Okay, conclusion. Para sa akin, it's a very solid package, no? In fact, pwede ko siya makonsider as my daily driver or my daily bike, no? Siguro yung sa inyo medyo mapapaisip, diba? Nagdududa. Well, yes, generally speaking, syempre walang tatalo pa rin. Hindi pa rin ito kayang talunin yung weight, yung gaan, yung liit na kaya mong isingit kung saan-saan tulad ng mga lower displacement natin na bikes. Kasi ito, malaking motor to eh. Lalo na sa tipid, sa gasolina and all. Pero, sabi ko nga, ito yung sweet spot. Nasa sweet spot siya. Let me explain further. So, pwede mo pa rin siya isingit-singit. Hindi nga lang syempre kasing galing ng mga ganyan na maliliit talaga, madaling isingit, magaan, madaling i-park kung saan-saan. Pero, kaya niya, no? Kaya niya yon. And hindi rin siya kasing bigat ng mga big bikes naman and kasing powerful ng mga big bikes na mahihirapan ka sa low speed. So ano po, ganitong takbuhan, relax na relax lang siya sa second gear or even third gear minsan umaabot. Unlike kapag big displacements, pag mga ganito, aangal na yan, iinit na yung makina mo, tapos puro first gear lang talaga yung magagamit mo, hindi mo siya ma-maximize. Traffic everywhere! What? Right turn. Okay, so after the traffic light, dito na sa right side. Ayan, kitang-kita na agad, oh. Motor Ace. There you go. Okay, we are here.
Dito tayo sa lift na to, lift. Sa elevator pala. Okay. Finally. Yes. Tambay muna tayo sa taas. So sa mga owners of BMW, ng mga taga-South, makikita nyo yan dito. Okay, tambay muna tayo dito. Oh, ito na pala yung F900 XR. Nagulat ako ah. Simula nung na-test drive natin yung F900R, na-curious ako dito kung kailan lalabas. Tapos biglang andito na. Okay, anyway, baba muna natin yung gamit natin. Okay, settle down na tayo. Hintayin na lang natin yung bike para mabigyan ko rin kayo ng idea kung magkano yung abutin sa mga regular PMS lang, kung anong ginawa and magkano yung total bit. In the meantime, enjoy muna natin itong XR. Ganda talaga oh. Kung merong R1250GS, merong R1250R. Ito yun. Straight bike, naked. Angas, no? Labas na labas yung boxer engine, no? So kung ayaw mo ng adventure type, gusto mo ng naked or street bike, ito. So let's ask about this XR. And this is Sir Lawrence. Kumusta, Sir Lawrence? Yes, good noon. So napansin ko nga kasi to. Can you give us a price range? This is a new model F900 XR, like a F900R. Pero it's but the this one is XR. The adventure Baga version. pinaliit siya na 1,000. Oh, okay. Same electronics. Ah. There's a hidden grips, then moves. Tapos electronic suspension. Of course, there are the ABS, traction control. Okay. Then TFT screen. TFT, yes. Yeah, then keyless. Yes, I've tested the the F900R. Really? Yes, and I'm really curious kung ano yung itsura ng XR version. Kaya when I saw this, sabi ko medyo na-excite ako ng konti. Nakatawa. Yeah, but it's a LED na rin. LED na rin lahat, oh. What's the SRP of XR? 475,000. 475,000. How much again? 975,000. 975. So do you have other variants or isang variant lang? Kasi mayroong style sports yan eh. XR is one variant. Okay, okay. But there's a different colors. Different colors. Anong available colors aside from this? Red. By Red. next year. By next year darating. Pero sa ngayon, ito pala yung available nyo. Pala kami. Alright, so 975k for this. Kasi yung... Kaya XR ka na. Kaya nga, diba? Yung S1000 XR kasi is, nasa anong price range niya? Ang XR natin na 1,000, nasa 1.945. Okay, medyo malaking difference, no? Pero, tsaka maganda rin yung ano eh. Medyo type ko Ito eh. features. Okay lang bang ano? Adjustable. Adjustable din yung windshield. Yun. So hindi mo na kailangan ng special tools. Hindi So as you go, pag bigla mo kinailangan na mas mataas, mag-expressway ka siguro. Yan, upuan natin. Let's try this. Siyempre, medyo mataas ko naman. Wow! Meron yun rin, ha? Comparable din sa mga... Sa 310 na meron tayo, kay Vader. Comparable din yung seat height niya. Pero magaan siya. Magaan. Kasi siguro, ganun din. Tsaka yung seat niya, Ha? mas mababa. Oo, lower din yung seat niya. Abot ko kasi ako, I'm 5'6" eh. Abot ko. Tapos riding position niya. Maganda. Okay ba, motoristas? Ha? Game na? Game ka na ba? Very light ha? Para tayo. From side stand. I'm sure very nimble din to. Saka gusto ko yung Tsaka adventure. Oo, adventure Hindi siya upright. Tama lang. Gusto ko yung ganit tayo. Hindi siya sobrang aggressive, pero yung foot pegs. Alright guys, so ito ang bill ko, no? Siyempre, obviously, binlur ko yung mga sensitive details. Tingnan nyo na lang to. Dito kayo mag-focus sa amount. Okay, so ito ang inabot ng second PMS natin. Di ba? Very manageable.
kayo masyadong matakot. Yung iba kasi takot na takot eh, pag naka big bike ka or ano. Of course, depende rin yan sa model mo and sa gagawin, no, ng mga services na gagawin sa motor mo. Pero just to give you a ballpark kung how much it costs sa mga regular PMS, yan yan. Okay. Thank you. Ayan na. Ready na si Vader. Ready na. Yan. So mamaya bigyan ko kayo ng feedback. Siyempre, bagong langis, mas smooth ang takbo natin. So dito yung service center nila. Then, ito. Dito tayo. Okay, time to go. Nasa baba na yung unit natin. Daming for service. Okay, here's Vader. So ito yung bill ko, no. Kung makita nyo, it's more than 3,000. So at par sa hula ko, kasi yung sa KTM ko rin dati, nasa ano rin yun eh, nasa 3,500 average, 3,500 to 4,000. So ito, it's at par. And off we go. So makita nyo, service naman talaga kayo ng big bike. Mag-ready na kayo for, syempre kasama yun sa budget, no? Pero ang kagandahan kasi niyan, guys, sa akin every 5,000 kilometers na lang ang service niyan. Unlike dati sa NMAX ko, well, iba-iba naman tayo. Pero ako dati, every 1,000 nagpapa-change oil na ako eh. Lalo na puro matitindi yung biyahe natin, di ba? So nasa yan. So kung every 1,000 ako, 5,000. So times 5. So hindi na rin magkalayo. Okay? Considering the displacement. Okay, biyahe na tayo. Let's do this. Okay, observation muna. Mas madali siyang naging i-shift. Yes, of course, as expected. Very smooth. Smoother yung acceleration niya. Some additional information. It has an SRP of 300,000 pesos. Sure, you can argue na marami ng options na motor na expressway legal pa at that price point. Pero most of them are not adventure bikes. Yung mga katapat naman nito na ADV bikes in terms of price range like Royal Enfield or Versys X, either mas mabigat or personally, hindi ko gusto yung forma. In my opinion, ito ang may pinaka-modern at maangas na forma sa lineup. Again, it's my personal preference. I get an average of 25 to 27 kilometers per liter on mostly provincial roads. Fuel tank capacity is 11 liters, and usually I get around 200 kilometers before the fuel low indicator appears. Sa ibang specs, there are tons of references online, kaya we will just focus on my personal experience about this bike. Alright, that's it for the review of Vader, my BMW G310 GS. So nagamit ko siya for for more than 10 months already. And those are my input. Okay, so ultimate question, would I recommend this for touring? It's definitely big yes. Actually, I think it's very fit for touring. Kaya nga ito yung gagamitin natin sa Mindanao. That's it, and I hope you enjoyed the video and you find it informative. Don't forget to subscribe para ma-update din kayo sa mga future reviews natin ng mga motor. Kung meron kayong gustong i-request for review, comment below. So kita-kita ulit tayo sa susunod na biyahe. Once again, this is JT of Motor. Adios, motoristas!